Pagkatapos ng mahaba at busy day sa trabaho, mag-chill at mag-relax naman ang deserve mo. Isa ka ba sa Sunset Hunter paghapon at City Lights naman sa gabi? Nagbabalik ang Backdrop Royale with its new look. Ngayon mas tumindi pa dahil mas mai-enjoy na ito kasama ang tropa pati na rin ng pamilya. Narito ang first RC Cars course sa Bicol at pwedeng-pwede na maglaro ang mga mahihilig sa off-road remote controlled cars. Si Butch Paglinawan, isang RC enthusiast, ayon sa kanya, una siyang nahilig umano sa mga drones at sinamantala ang paglalaro ngayong meron na nito sa Naga. Aniya, magandang stress reliever ito lalo na sa mga young at heart. I started with drone. So, DJI drone, tapos nagkaroon ako ng interest sa drone. Nung nakita ko nagkaroon ng racing, I started to build one. Okay. Ngayon, nung nakita ko sa Manila, marami na naglalaro. Actually, early last year, marami naglalaro ng crawling. Sabi ko, kaya try ko. So, nung trinay ko siya, nakita ko, may hilig ako mag-buting-ting. Ang dami palang pwedeng gawin, pwedeng set up. So, nagkaroon ako ng interest sa crawling. Nasa corporate, work. Yung Monday to Friday ko. Sobrang, alam mo na, may stress din. Tapos, puro trabaho. Ito yung pinaka-stress reliever ko. Kumbaga, it's, toys for the big boys. Kumbaga, toys for the big boys. Ang kinagandaan nito, nang ginawa ito ni Carl, kumbaga, dito ma-open yung community ng RC enthusiast. Si AV naman isinama pa ang kanyang anak at mga pamangkin. Ang mga bata pa umano nakasama niya ang naka-impluwensya upang maging interesado sa RC cars. Trentahin na. Yun, yung sinasabi nilang healing the inner child. Pero yun, enjoy talaga siya, sir. Tapos sa mga tipong hobby grade, talagang marami kang pwedeng gawin. Tapos, pero nakikita niyo naman, sir, may ganitong trail, talagang masaya din. Nakakalibang po talaga. Ng RC naman, as long as may remote control ka, pwede kang maglaro. So, kumbaga para sa akin, wala naman siyang age limit talaga. Maliban lang sa mga toddlers po. So, masaya naman po para sa akin for all ages. Nagsimula po siya, binilihan sila ng tatay nila ng RC. Tapos nakita ko, nahilig na lang din ako. Tapos yun, sunod-sunod na kami ng bili. Kaya nahawa sa kanila. Nakakatuto din, tas nakaka-boost ng happiness. Matapos maglaro ng RC, nakakawala naman ng pagod ang best-selling at all-time favorite na buttered chicken at pizza. Samahan pa ng malamig na beer na hanap ng mga tito at tita. But wait, there's more. Dahil kung wala kang time magpapawis sa umaga, worry no more. Open naman ng 1 PM hanggang 1 AM ang kanilang court para sa pickleball. Kaya't paboritong tambayan ito ng buong tropa ni Tommy. These are my good friends. Tonight, we're currently playing pickleball, and so far, we're having so much fun po. The fact na alam na namin yung place and ma-press ko siya, and there's a lot to do here, kaya in my opinion, this is a very good pickleball spot. And for my friends naman po, we can get together, we can try something new. Bago na yung image ng backdrop natin ngayon dito, may pickleball na tayo para sa mga family, tapos sa mga daddy na RC course. Medyo aging na din kaya binabagay natin sa age natin at sa mga market natin. Yung famous natin pizza, saka buttered chicken, siyempre dito pa din. Yun yung hinanap-hanap ng mga tao. Saka dinagdagan din natin ng pasta, lasagna, yung mga bago natin bestseller ngayon. Family friendly na. Yun na din yung minamarket natin na pwede sila mag-celebrate dito ng mga birthdays nila or anong occasion. Tapos yung mga nag-meet ng mga friends, may umuwi, pupunta lagi dito. Kaya yun na yun, mas pinaganda natin yung service natin saka yung lugar natin para sa kanila. Invite ko po kayo sa Backdrop Royale. Meron po tayong pickleball and RC course para sa mga mahilig sa remote control na hobby. Tapos may
vinyl records tayo dyan na pwede nyo i-play habang nag-enjoy kayo kumain or nag-pickleball, pwede kayo mag-sounds. Tapos pwede din po kayo magdala ng mga plaka nyo na i-play nyo dito sa amin. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na at isama ang inyong tropa at buong pamilya sa Backdrop Real na matatagpuan sa 6th floor ANR Business Center, Concepcion Grande, Naga City. Jan Amador, CSN.